Tambah sa TV dah lama, kurenti dah lama. Kapan si sekolah bak jaya? Anggaran masih kayak membayar ya kurenti. Kina, saya semua bayar. Ayo, mau nggak? Kak pikir kan bayar? Amainin Lunes, kakak pembayarku. Lunes. Ay, sino bayar apa mikin kurenti? Ay, turpi ka. Kotak malay. Nanti internet siya. Pero siya sunang bayar. Get siya. May kalawa po pa niya. Putih siya. Putih siya. Iya, gi. Utang 5 singil. Utang ya amat. Iya, gi. Oh, ya, mo. Ibang tanggap po aja. Putih siya. Kaila, ya. Putih siya. Putih siya. Ay, asin na na ito man. Kulaan nanay mo. O jay lob. Ay. Napira dyan manaya. Eh, enggak po alamat. Kada man singil aja, enggak po dyan. Kaalis da sinunay. Ay, noon tanan ng siren. Diyan kami kapitan mambayaran. Lagi, alugma sinunay ah. Ay, ande. Atan si Bagam. Nitang. Ikapitan da kayo kuno. Hindi. Enggak bayar ko ni. Ang kulaya. A few moments later. Ay, uti siya. Ito man kap. Unlak lawari di manad si kayo. Ay, akin kap ah. Wala lay pakurog. Pakurog? Andi. Ni? Marireklami kumari manunay. Gilo. Tatawag to ka barangay. Pagailaman mo yan hunay. Papay bandre din kapitan to ni. Basta la kala ah. Alagarami ka man. Sige sirin ka. 3 hours later. Magandang hapon, ako si Russell Simorio at narito na ang mga maiinit na balita. Isang babae sa Pangasinan ang inireklamo at ipinakapitan dahil sa hindi nito pagbabayad ng kanyang utang. Nagtatago pa raw ito tuwing sinisingil siya. Narito ang report. Problemado ngayon ang isang ali matapos siyang ipakapitan dahil sa hindi nito pagbabayad sa kanyang mga utang. Ayon kay Aling Nonay, ipinakapitan niya si Aling Tisha dahil lagi nitong pinagtataguan at hindi siya nagbabayad. Narito ang kanyang pahayag. Pinakapitan ko si Utisha ta. Hindi niya ako binabayaran. Tapos pag hanapin ko siya para magbayad, inaamutan niya ako. Sino hindi magagalit? Pero bakit nga ba hindi nakakabayad si Aling Utisha sa kanyang mga pinagkakautangan? Narito ang kanyang panayam. Unyaman kayo sir, kapag mansisingil kayo siya, wala akong pera. Tapos timing niya pa, pag magsisingil siya, wala ako sa bahay. Maganda sir, sarag to'y unbate. Binabati ko yung mga anak ko dyan, si Georgina at si Lino. Artista lang.